mga lugar sa Maynila ang binaba. Bakit? Kasi nga una, medyo mababa ito. Nakita natin na ang Maynila, pag may bagyo, o kahit na hindi nga bagyo kahit na ulan lamang na medyo matagal or malakas, biglang bumabaha na. Dahil sa laging binaba ang isang lungsod, mas kakaunti ang gusto magtayo ng negosyo dyan. So, Maynila, capital ng bansa at capital ng baha. Dad, alam mo, since lumaki ka nga sa Maynila, at saka sa lahat ng mga Facebook feed at saka mga nagiging viral, nakita natin na ang Maynila, pag may bagyo, o kahit na hindi nga bagyo kahit na ulan lamang na medyo matagal or malakas, biglang bumabaha na. Sikat na sikat dito ang Espanya at saka ang UST na parang nagiging water park na lang at yung mga kotse doon nasisira na dahil sa baha. At saka, well, most of Maynila, parang ganito yung nagiging problema niya na parating nababaha yung areas ng Maynila, yung mga Makati, mga PGC, mga Pasig. Kahit na malakas ang bagyo, kung bumaha man, sobrang konti lang, sa sidewalk lang yan. Pero kung sa Maynila, parang kalahati na ng katawan yun. Sa buong Taft, sa buong Espanya, siguro sa buong Maynila, parating bumabaha. Ano kaya ang naging sanhi nito, Dad? well, kasi kung titingnan natin, ano ba sa mga lugar ng Maynila ang kadalasan binabaha? Diba? Maraming mga lugar sa Maynila na talagang pag binaha, talagang lagpas bewang na, no? Katulad niya sa Espanya. Maraming na-stranded yan pagka malakas ang ulan, mga malapit sa UST lalo na, no? Talagang nabibiktima sila ng baha pagka umulan ng malakas at bumagyo. Hindi lamang sa Espanya, pati na rin sa may Lagos Nilad, kadalasan yan, yung underpass na yan, napupuno ng tubig, para nga swimming pool pagka umuulan ng malakas. So maraming mga lugar sa Maynila ang binaba. Bakit? Kasi nga una, medyo mababa ito dahil dikit ito sa Manila Bay, so medyo mas madaling pasukin siya ng tubig. Pangalawang problema din yung drainage, kasi clog yung mga drainage. Bakit nakaklag yung drainage? Kasi ang daming basurang tinatapon sa drainage, nagkukulang ng disiplina ng ating mamamayan, tinatapon sa drainage yung mga basura nila. Kaya pagka malakas ang tubig, natatagalan o nababagalan ang pagdaloy ng tubig para sa ganon bumalik siya sa Manila Bay. So yun ang mga naging problema. Pangatlo, siyempre yung tinatawag natin flood control projects. Napakaraming flood control projects na nilunsad, pero hindi naman talaga ginagawang flood control projects. Ginagawa naman itong proyekto para sa ganon magkaroon ng hanap buhay yung ibang mga kababayan natin na nasa kapangyarihan. Kaya yun ang mga naging kadahilan. Kaya yung mga pumps, halimbawa may mga pumps dapat niya, mga working pumps na dapat minemaintain regularly, at dapat yung mga magagandang pumps para sa ganun pag bumaha, talagang itinatapo yung tubig palabas. At pang-apat, siyempre yung tinatawag natin mga gusali doon na nagtayo rin ng mga building. Kadalasan sa kanila, hindi na sinusunod yung mga patakaran ng mga building code, yung mga STP nila, hindi rin gumagana. Basta lang magkaroon ng kunyaring drawing, pinagbibigyan na. So, ang problema, disiplina pa rin. Kung meron tayong tamang disiplina, kahit na paano maibsan natin ang pagbaha ng Maynila. At pangalawa, dapat tutukan natin na ma-implement yung talagang totoong flood control projects. Flood control na talaga magbibigay ng lunas na pangmatagalan at pangmahabaan para sa kabubuti ng ating sambayanan. Kung hindi naman magawa ang mga proyekto na to, Dad, sa tingin mo ba, mas nasasaktan ng mga Manileño dahil sa mga flood na to? Dahil sa nababasa nga natin, may mga dangerous diseases na nag-exist sa mga floods na to, sa mga tubig na to. So kung pinapabayaan ba to, mas nasasaktan ba ang mga taong Manileño? Mas napapahirapan pa ba ang buhay nila dahil sa mga flooding na to? Well, definitely, no? Kasi una, pag laging binabaha ang isang lungsod, ano ba nagiging problema? Una, maraming mga sasakyan na nasisira. So, yung mga sasakyan na pumaparada sa Maynila, mas mataas ang maintenance at repair cost nila. Pangalawa, mas madali silang magkasakit. Kasi nga, lalo na yung mga mabababa ang bahay at sila ay lumusong sa baha, magkakaroon sila ng mga iba't ibang sakit. Ano? Kasi maraming dalang sakit ang baha. Maraming dumi nandiyan sa baha. So, pangalawa yan. Pangatlo, dahil sa laging binabaha ang isang lungsod, mas kakaunti ang gusto magtayo ng negosyo dyan. So, yun din ang isang discouragement yan. Para bang pinalalayas mo yung mga gusto magnegosyo at mababawasan ang trabaho sa Maynila kung hindi natin gagamutin yung kanyang problema sa ating lungsod. Pero Dad, sa sinasabi mo nga, mukhang may dalawang main problems yung Maynila. One, yung disiplina ng mga mamamayan, at saka pangalawa, yung disiplina mismo ng mga taga-gobyerno. Kasi medyo nagiging lazy na lang sila, or siguro pinipikit na lang nila ang mata nila sa mga nakita na lang mali, kaya nagiging problema pa to para sa mamamayan. So, paano natin masasolve yun? Paano madisiplina yung mamamayan ng Maynila at saka yung mga mismong tao sa loob ng gobyerno? Well, as they say, no, it takes two to tango. Ibig sabihin hindi pwede magtagumpay ang isang pamahalaan kung hindi susuportahan ng mga mamamayan. Pero hindi rin susuporta ang mga mamamayan kung hindi nila nakikita ang busilak
na intensyon o layunin ng namamahala at ng mga naglilingkod sa pamahalaan. Kasi nga, pag naglingkod ko sa pamahalaan, dapat isa puso natin. Ilagay natin sa ating puso at sa ating kaisipan at sa ating kaluluwa. Naririto tayo para maglingkod. Kung gusto natin magpayaman, huwag tayong pumasok sa gobyerno. Magnegosyo na lang kayo. Dahil huwag na kayong maging salot sa kapwa ninyo. Pero kung gusto nyo maglingkod ng totoo, hindi yung peke lamang, hindi yung pakitang tao lamang, dapat busilak ang kalooban na ibigay ang kakayahan, ibigay ang lahat para na sa ganun gumandang takbo ng lipunan. At the end of the day, you cannot take anything from here to the next life. Pagdating mo sa libingan, pagdating mo sa iyong huling hantungan, nising kung duling hindi mo pwedeng bitbitin. At kung ano man ang kayamanan na naipon mo, dahil sa mga ginawa mong makasariling mga pag-iisip at mga ginagawa, ang makikinabang lang yan, mga taong hindi man lang nakabuti sa iyo o naging mabuti sa lipunan. Kaya mga kababayan, ang kailangan natin isang pamahalaan na may busilak at totoong paghahangad na maglingkod sa kapwa at makabuti para sa bayan. At pangalawa, yan ang magsisilbing inspirasyon sa mga mamamayan na tumulad at tularan ang mga ganyang klaseng busilak na hangarin. Sana yan ang patunguhan ng ating lipunan. Well, Dad, kung ikaw ay binigyan ng pagkakataon na gumawa ng polisiya para maayos yung mga problema ng Maynila tungkol sa baha, anong sigurong gagawin mong programa doon? Kasi para sa akin siguro, papa-aresto ko na lahat ng mga taga-gobyerno na talagang pinipikit ang mata nila sa mga rules na binibreak ng mga tao or yung mga tao na nagtatapon dito sa mga rivers or sa mga kanal, tapos sila mismo forced community service na maglinis ng mga kalsada at mga river. Pero para sa ano yung kung ikaw binigyan ng pagkakataon? Kung ako'y binigyan ng pagkakataon na makatulong sa pagsulong ng isang lungsod o ng Maynila sa isang magandang kinabukasan para sa ating mamamayan, una, titiyakin ko na may disiplina ang pamahalaan o ang mga naglilingkod sa pamahalaan para na sa ganon talagang mahikayat natin ang mga mamamayan na sumunod sa mga patakaran. Pangalawa, tiyakin natin na ipatupad natin ang isang maayos na pamamahala para na sa ganon merong patutunguhan ng ating sambayanan. Pangatlo, tiyak na parurusahan ko ang sino mang gagawa ng hindi maayos sa kapwa niya at sa mamamayan na hindi dapat maglingkod sa gobyerno at sa pamahalaan. Dahil sa ating buhay na to, kung hindi totoo ang iyong paghahangad, mabuti pa lumayas ka na o umalis ka sa paglilingkod. Kung hindi, ipakukulong kita at sisiguraduhin ko rin na maparusahan ka sa mga ginawa mong pinsala sa ating lipunan. Well, dahil maraming ang mga walang disiplina sa Maynila, mukhang yun yung kailangan ng Maynila ngayon. At sana, may leader na tataas at haharap sa Maynila para maayos ang mga problema na to. Alam nyo, kahit naman sa Singapore nung panahon, marami ring kalokohan, marami ring mga lapastangan na gumagawa ng mali sa lipunan. Pero nung si Lee Kuan Yew naging prime minister nila, naging pangulo nila, naging pinuno nila, ipinakita niya na talagang seryoso siya sa kanyang hangarin na maiangat ang kanyang bayan. Hindi lang niya ito pinakita sa salita, pinakita niya ito sa gawa. Hindi siya naghangad ng kayamanan, kundi naghangad siya ng kinabukasan para ng kanyang mamamayan. Sana yun ang ating tularan na klaseng pag-iisip, isang tularan natin sa ating puso kung gusto natin gumanda ang kinabukasan ng ating mga kabataan at mga susunod pang henerasyon. At sana na-inspire rin kayo sa ating vlog topic ngayon. Ako po ay si Solo Bonsai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.